papasukin natin ang report buhat pa rin dyan sa Star FM Dipolog sa pamamagitan ni DJ Blue dahil bumagsak ang isang helicopter ng Philippine Air Force dyan sa May Basilan. DJ Blue, magandang hapon sa iyo. Ng isang rotary wing rescue aircraft matapos itong bumagsak sa bahagi ng Barangay Upper Mangas, Lantawan, Basilan ngayong hapon. Wala pa namang inilalabas na detalye o pagkakakilanlan sa mga nasawing individual, ngunit ito ay kinabibilangan ng isang babae at 3 lalaki. Napanayam naman ng Star FM Dipolog kay Jay Hataman, isang residente sa lugar, nakita umano nilang umuusok ng naturang aircraft habang nasa himpapawid at narinig na lamang ang malakas na pagbagsak nito sa isang rubber plantation sa lugar na pagmamay-ari ng isang vice mayor. Nilinaw naman ito na wala umanong ibang nadamay sa naturang insidente. Ayon pa sa kanya, umaambon at malakas umano ang hangin nang mangyari ang insidente. Yan muna ang ating update mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog. Ito si Star DJ Blue Heart ulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bobo! Maraming salamat DJ Blue. Buhat pa rin dyan sa Star FM Dipolog na kung saan ayon po sa ulat magsasagawa dapat ng medical evacuation dyan sa Hulu ang naturang yung mga nakalulan sa helicopter ng Philippine Air Force.